Tamang laning phase. Kung titignan mo naman, walang ganun ka-agresibo for both sides na usual natin nakikita coming from the side of Sun Sparks. Having this position from Onyx, tingnan mo naman, kinakapitalize nila dito the rotation. Nag-iba sila from the previous game. Yes. Na kanina dahil sa 2-2-1. Now, eto, ang aga na pitas na kanilang ipon dito. Medyo nakakanta siya dito. Flicker it! Kel VJ! Masyado siya mainit dito. Nakuha si Oh My Venus! Yun na nga dito. Patay dito si Oh My Venus. Pero hindi pa humihinto ang labanan. Gusto pa rin nilang itinay dito ang back dito ng mga Sunspark. Kaya nga, kaya nakuha na rito ng Onyx PH. That's gonna be a 1-for-1 exchange. And I think that might be favoring Onyx PH. Favoring Onyx PH just sa 2 minutes back for the side ng Onyx. Gusto ko yung rotation nila dito. Medyo small space na bigay lang kay Rencho pero hindi siya ganun ka-effective as of now. And ito, isang River Crabman bago buha pa ata dito. Tamang zone loud lang. Look at this. Si Wise mismo ang nagsuzone out right after Boas Boas and the dealer. Pipitasan na. Kumbaga, patubuhay mo muna, pre. Ako na lang pipitas ang prutas. Yes, exactly. Why is the reason? It's because gusto nila kagad mag-level 4 yung Lulok. They want Wise to get online as fast as possible. Eto, dapat for the first 5 minutes dito lumabas yung JB na kinakatakutan using the Gusion. Knowing the position, yung kanyang mga pagpipitas dito para somehow magkaroon sila ng higher chance compared sa Onyx. Ano sa Onyx dito is bantayan lang nila si Eacto. Pero eto, hold that thought, guys. Medyo pusakin. Out of position ka na naman. Every single na pagkakataon bibigyan mong Onyx, ikakapitalize nila against Sunsparks. Like speaking of capitalization nga dito, they would want to take one of the best objective on the first 2 minutes of the game, which is uncontested dito na pagong. Alam nila na medyo tagilid ang buffer nila kung sakaling pipilitin. Twice na nilang tinry, makipag-clash yung somehow, pick off, medyo sinasama sila dito. Ang problema, wala pang level 4 si Fusakit mismo. Yes, which is kailangan na niya maging aggressive. Like right after niya mag-level up, pumikop na siya ng pumikop. At of course, it's either Eacto ang kunin niya or pag na-miss position dito si Oh My Venus. Exactly. And also dito, speaking of Oh My Venus, the way he actually plays dito the Estes is not the hero itself eh. It's how he actually foresee the map. Kasi whenever Oh My Venus is using the Estes, kita niya yung buong mapa. Kumbaga kung si Rafaela healing for everyone, siya dito protecting everyone. Eyes for everyone. Basang-basa niya, mas madali nakakita si Oh My Venus every time hawak nga niya mismo si Estes, which is hindi binibigyan somehow ng konting respeto ng Sunsparks. Sabi lang, kaya naman namin i-counter to. Tamang galawan lang, tamang itemization lang. Look at this. This is the second back para sa side neto. Medyo tumalog dito. Nahuli na dito si Grax. Sino pa susunod? Tamang baby bounce si Paul! Pero yun na nga dito, Rafrisha, may dinikit sa pader pero siya naman yung namatay. Si Fusa Kent! Dito hahabol pa sa likod. Fusa Kent, tumakbo, takbo ka na! Dahil ikaw na ngayon ang susunod. That's gonna be a 2-for-1 exchange. Probably 2-for-none dahil dito Onyx PH unti-unting lumalamang dito sa laban natin on game number 2. Dapat pansinin na ng Sunsparks dito, Rob, yung every respawn ng blue sa right side map ng ating Sunsparks, pinupuntahan ni Green. Yes. That's a calling na sabi na hindi na natin ibibigay ang blue map dito. Rencho, medyo pulado dito. Ayan, counter initiate. Coming from JP! Pinasabog ang Otabs, mga upwards ng Onyx. Pero dito sa may bandang bottom lane, Kel BJ, mag-isa lang siya dito. Pinipilit na dito ng duo ni Oh My Venus and Eacto to get this tower onto the bottom side. Napapansin ko, iniipit nila every lane, lalo na yung side ni Kel BJ. Kita mo naman, talaga naka-steady lang itong dalawang to. Alagaan lang natin itong bottom lane. Once na nawala si Kel, pwede natin i-call shot yung top lane. Napakaganda ng pinapakita ng Onyx to balance their laning phase right now. Yes, to be honest with you, Sunspark, hindi pa naman sila dito nawawala. May mga hero sila that slowly scales down there as well. Even Rencho, kahit he's actually with a 0-1-1 KDA, kayang-kayang humabon. And also JP using this, pero dito makukuha na. Speaking of that, Rencho took down turtle. That's Sonata just to disengage. May madidikit. Healer dito, napapaligiran. Rafflesia, hahabol dito ang mga Onyx. Mamamatay na dito si Rafflesia. Meron pa nga yata susunod. Susunod pa ba? Oop, disengage siya muna. Nakuha ang isa sa miyembro mismo ng Sunspark while Kel BJ doing his job. Sabi niya, sige, sa inyo na muna ang top. Susunod ako, guys. On the way na ako. Tamang basag lang. Para lang man lang pumantay dahil binasaga rin tayo. A good itemization. Look at JP getting an early necklace of Durance. Yes, anticipation for the healing of Oh My Venus. That's a very good item coming from JP. Kumbaga, dun niya nire-respeto. Not banning the hero. It's just
trying to make something dun sa hero na yon. Like yun nga, Necklace of Durance. Pero to, hold that thought. Meron na ditong Death Sonata na ipapato dito si Renzo. Eto na, tamang na channel man. And again, kita mo Kiel BJ, steady lang siya sa objective niya. Ang nakakatakot lang dito, look at Iacton. Paano siya pumusisyon dito, pero ito, order of brilliance! Dito, Pusak and Flicker out, baby bouncing ball si Raptisha. Medyo nakakanta siya, Pusak and will go down. Sino pa susunod? Power of Nature Dodge coming from Renzo. Yun na nga dito, pero mukhang yung tier 1 target sa gitna, mababasag na dito ng mga Onyx. Sunod-sunod na yung Diluvio na binibigay nila dito sa Sunspark. Kaya pa nga yatang mag-deny ng blue buff. Another blue buff wants to be denied, pero tatlo! Ang niyakan ni Raptisha, hindi sapat. Ang damage dito, look at this Power of Nature. JP! Dito. Double kill! JP! Medyo sumabog tayo doon. Misposition na naman. Kill after kill after kill ang pinapakita ng Onyx. Pinapakita lang dito ni Oh My Venus kung ano nga yung corona na pinakita niya sa atin kanina. And look at here, Dilar. Mag-isa siya sa bottom lane. He's getting all the farm he needs. 9-4 ang score natin as of 6 minutes of the game. 3,000 na ang gold lead dito ng Onyx PH. Ganong kakumpiyansa ngayon ng Onyx na medyo umangat. Look at iyak na yung position niya. Talagang forward lang siya ng forward with regards to the farm. As long as meron siya kadikit. And ito, medyo nag-switch siya. Kanina ang inaalagaan ni Oh My Venus dito. Oh, sabi niya, namimiss na daw niya. Namimiss niya, carry. Kala ko babalik siya para dito kay, ano, kay Wise. Eh. And this is the third turtle of the game. And mukhang mapupunta na naman ito sa Onyx PH. Yes. Yun na nga mga kaibigan. Looks like Onyx PH is controlling the map right now for Sunspark. What is it ka? Tingin mo, Propi, ano pa ba yung pwede nila dito? Pero hold that thought. Dilar, mapipick off siya dito ni JPN. Yun na nga siguro. Yung isa sa mga bagay para makabalik dito ang Sunspark. Kailangan lang talaga makuha nila yung dapat kuhanin. And a killing spree. Medyo nagiging pataba sa lupa ang ating ibon dito, mga sir. Look at the border hill coming from Oh My Venus. Tamang link this one up lang. Ang hirap ng position ngayon, lalo yung cushion mo. Gusto mo, alam mo, kaya mo patayin eh. Ang problema, kaya mo bang makalabas right after kung bitawan ng skin mo dito. Raflisha, baby bouncing ball. Kumatan siya lang kung kaya mo lang and they call to disengage. Yes, yun lang nga mga kaibigan. Looks like Onyx PH have a good grasp dito on the game number 2. Pero 4,000 gold lead, eto pwede itong bumaliktad anytime to be honest, Prof. P. Pusa can just need to find the right target, which is most likely it's gonna be Oh My Venus or Iyaklu. Kaso nga lang, how they actually position themselves on the map is what it makes harder for Pusakin to get the pick off they need. Yun nga sinasabi, kailangan makuha ng magandang pick off, pero paano nga papasok kung mismong nasa harap mo? Eto, si Otabs na si Green, tamang flicker out lang dito si Kelvin. Oh, sa eto na, hinatak na mga sir. Kayo rumarating dito, arrival, medyo pulado dito si Raplisha. Tamang, Death Sonata, wala. Wala tayong nakikita ang sagot dito for the side. Top Sunspark, inuunti-unti na sila dito. Inuunti-unti na sila dito ng Onyx PH. Yes, that's correct nga talaga. Pero 1-for-1 exchange pa rin naman dito. Pero sumusubok dito. Mamamatay dito yung show. Mukhang si Pusak and alanganin. Binangga yung pader ng ulo dito ni Green. Pusak and nilagay pa yung pader. Double kill na rito si Birthday Boy. Si Iyak doon naman nagbabasag lang sa taas. Ito yung team na galing qualifiers. Ito yung team na gusto patunayan na kayang sumabay sa Professional League. Onyx PH taking what it takes to be on game number 2. Ito yung mga bagong mga team na nansesesante ng mga pro na galing sa previous season. Look at this. Level 1 Lord na kinukuha dito ng Onyx PH, and I don't think so kaya i-contest to ng Sunsparks. Kailangan pag-usapan to ng Sunsparks on how they somehow decapitalize nila dito si Pusakin, si Pusakin mismo. Wala akong makita magandang huli. Kung meron man, like once, twice, pero mismong core hero na sa mga makakapagpabaliktad ng larong ito, wala pa ako gano'n nakikita. Yes, actually, Green is doing a great job. Uh-oh. Whenever na nakakahatak si Pusakin, laging siya yung nasa harap, which is making it hard for such a kaja na manghuli. Minsan kasi there's a possibility na malagay mo yung divine judgment mo mismo doon sa grak. Sa grak na yes. Habang hindi siya naka-power of nature, then yung passive niya, automatic, canceled out ang divine judgment. Medyo mahirap nga ang position dito ni Pusakin, which is ang gameplay nila, is hulihin yung pinaka-squishy support o yung core hero na pwedeng i-burst ng isang mabilisan dito.
gamit ang kanilang motion. Yes, so looks it here mga kaibigan. As of 10 minutes into the game, Lord level 1 pa lang naman. Kayang-kaya pa rin naman balik na rin ito ng Sunspark. But this is gonna be an uphill battle para sa kanila. They need to find the right positioning, the right target. At the same time, lahat-lahat kailangan tumama. Lalo na sa laban na to! Medyo kumliga rin, nagsayang sila doon. Conceal, nagamit, flicker, nagamit. Medyo alam to ng Onyx PH. Abante ang Lord sa top lane. Pero gusto nilang gawin to mga sir. Oh! Masahel ang inaabot dito ng buong Sunspark. Nawawala na kayo ng spark mga sir. Tamang push na naman dito. Babasagin na nila! Babasagin na nila. And Onyx PH! That's game 2! What a match! It might be somehow one-sided on the side of Onyx PH, but this is the team na never pang nanalo sa Sunspark.